guys! Welcome back to my channel. It's Mommy G and this is my daughter Shane. So guys, ngayon is naka-enhance community quarantine tayo ngayon. So dapat guys, i-apply natin ang social distancing at panatilihin natin ang paghugas ng kamay. Huwag tayong maglabas-labas, huwag tayong pumunta sa mga matataong lugar. Well, actually, I am proud of our place, our city, kasi ayan, mga tao dito masunurin guys, wala kang makikita nagrarally dyan sa labas, lahat tahimik talaga yung disiplinado talaga kami. Well, hindi ko naman sinasabi yung iba, hindi. Well, sa akin lang is, yung sa namin, sa city namin is nakikinig talaga kami sa government. So ngayon guys, dito lang kami sa bahay, so magwa 1 month na naka-home quarantine, napaka-bored talaga namin guys. So ayan, kaya nagba-vlog na lang kami, nag-tiktok. So ngayon guys, is mag-makeup kami ngayon. Ako sa dalaga ko, sa ano ko, sa baby ko. So, kasi anak ko naman siya, is we're living in the same roof. So, pero pag iba yung minimake-upan mo, is dapat naka-mask ka talaga. Gumamit kayo ng mask. So, and apply the social distancing. Yun guys, naka-mask ako guys. So ngayon is mag-makeup ako sa kanya. I'll teach you how to do her makeup. Natural makeup. So ayan guys, unahin natin yung mata. Gagamit kayo ng food tone para hindi kayo masyadong malapit sa minimake upan natin. Ayan. Usok ka doon konti. Usok ka doon konti kasi ano. Oops. So yung gagamit ako din, huwag tayo masyadong so yung mata ko na yung minimake upan ko, sa dapat kapapit yung mouth niya at saka yung nose. So let's start. No. Balik. I'm gonna start the foundation. What's it? So yan guys, is mag-makeup na tayo. Is natin yung foundation. So yung nose, ayos nyo na yung make-upan ko. So dapat makataba yung nose sa panahon niya. Then ako din, dapat makataba yung nose kasi nagsasalita ako. So ayan. This is foundation, liquid foundation. Ayos ang ihanap, ayos ang buhok mo. Sa baba naman ako maglalagay ng foundation, so kailangan taas naman natin. Dapat may mask talaga. Dapat may mask talaga. Huwag magsalita kasi wala kang mask. Hindi na monitor yung ano natin, yung distance sa computer. Okay, ayan. Tapos ako sa foundation. Ayan, pwede ko salita. Okay, next is the eyebrow. Ang ganoon. Huwag ba siya na malapit sa akin? Apply na sa siya sa pinagpapinin sa buhok. Okay, ganyan ang buhok mo. Okay. See? Okay, and the fair. Kasi dapat bigyan sa monitor. Hindi ko sa likod. Medyo malapit tayo sa kanya. Masarap? Darling, pakinggan niyo yung buhok mo. Tigibon natin, tigibon. Ayan. Daw tayo ng nose.
Bila. Okay, ano nga yung buhok mo? So, let's do the eyeliner. And this is your pinaka. Butar mo na. Yes! Tikit. Ayos din natin yan. Nose niya is medyo may kampat-kampat. Wala ka makang tubig, laway, gabitin mo. Pero but still you apply the social distancing. Okay, naman. So, ikaw na mag-erase niyan, oh. Ikaw na lang, oh. Yan. So, tapos na tayo sa ano. Ano yung blush on? Ano ba talaga yung blush on sa ano?
Diba focus? Oh, yung pangyayari. Ayan guys, ito yung makeup tutorial ko gamit ang social distancing using food tone. So ito yung natural makeup. Yung pang daily makeup. Ito yung makeup na dapat i-apply mo kapag pumunta ka sa toilet, sa kitchen, kasi nga naka-quarantine tayo ngayon. So yung flight natin, yung mga travel natin is traveling to toilet, traveling to bedroom, kitchen. So ito dapat yung gamitin natin. So this is my tutorial guys, makeup tutorial. So kita tayo sa sunod. This is Jen and this is, and don't forget to click like and subscribe and comment down below, and also don't forget to subscribe their channel, the Kai and Shin. So kita tayo sa sunod. Bye! Bye.